Hi guys! Welcome back in our channel. Tara, samahan niyo po kaming maglinis. Ang lilinisan po natin ngayon ay ang kusina. Enjoy watching! Ito po yung kusina.
So, ito na po yung results. Ito na yung cabinet. Oh, ayan yung mga baso naka-organize na. Yung mga tasa, ino-organize na din namin para mas magandang tingnan. Yung mga plato, oh, ayan. Maganda ng tingnan. Siyempre, yung grocery, ka-organize na din para mas masarap kainin. Oh, masarap tingnan. Thank you for watching. Abangan niyo po yung mga susunod naming videos. And please, click the like, subscribe, and don't forget the bell button. See you next time!